Okay guys, magandang hapon sa lahat at sa mga solid subscribers ko, solid supporters ng channel na to. Maraming salamat sa inyong lahat sa binigay niyong suporta sa ating maliit na channel. At ayan, shout out pala kay dyan sa Spare Car and Auto Accessories kay Ma'am Paula Lopez, ayan. Tsaka sa lahat ng mga staff ng Spare Car. Ayan, maraming salamat sa binigay niyong suporta mga guys. Ayan. Shoutout sa inyong lahat diyan. Ayan. At maraming salamat pala sa mga pag-assist niyo sa kapag may papagawa tayo doon sa Spare Car. Ayan, napakabait ng mga diyan, mga staff. Saka lalo na sa manager nila na si Ma'am Paula. Ayan, shoutout sa inyong lahat diyan. Ayan guys, ngayon pala guys, nandito tayo sa may Riverside. Sa may Salasa pa ba to kuya? Banyaga to kuya no? Salasa Banyaga no? Nandito tayo sa may Salasa Riverside guys. Ayan guys, andito tayo pala banda sa may dulo na guys no. Pumasok pala tayo, diretso tayo dito sa may dulo. At ito guys, papakita ko sa inyo, maraming namamasyal dito guys. Ayan o. Kasi maganda yung tanawin dito guys. Ayan o. Ayan. Malaking ilog to guys. Ayan, si kuya o. Ayan. Si kuya pala nagbibinta ng pinaor. Pawid. Pinaor. Pawid guys na ano. Ayan, pinapaaraw niya dito guys yung pawid ng nipa. Ayan si kuya. Ayan o. Magkano na isa niyan ngayon kuya? Yung isang 32 isang bandal. ay 32 isang bundle, ilang piraso? 10 piraso. 2 feet lang yung haba niya no? Ayan guys, 2 feet. Ayan. Sa mga taga Bugalyon, Pangasinan, ayan. Sa mga gumagawa ng kubo-kubo, ayan si kuya. Ano pangalan niyo kuya? Delphine. Sir Delphine. Delphine Gabriel. Si Sir Delphine Gabriel guys. At kung gusto nyong magpagawa guys, magpasadya, hanapin nyo lang si Sir Delphine Gabriel ng Salasa. Kilala kayo dito sa labasan kuya, di ba? Ayan guys, kilala si Sir Gabriel dito sa Along the Highway lang. Magtanong lang kayo diyan sa guys, sa may labasan, sa may Salasa, hanggang doon sa may Salasa Church. Kilala si kuya doon. Ayan. So, kung magpapagawa ng pasadya, gumagawa rin kayo? Okay lang. Pero iba yung presyo niya. Iba yung presyo na. Magkakaiba. Hindi naman pare-parehas ang presyo ng buwan. May buwan na mataas. Ayan, so yung ganyan, pag may bumili ng maramihan, ganyan so yan, kinarga nyo sa isang garong. Pag ganyan, free delivery na rin po ba? Ay, hindi yan. Pick up. Pick up. Hindi ka dito. Pagka pa-deliver, may na yon, may charge na yon. Ayan guys, no? Alam na Pangasinan, marami, Kahit kahit 5,000. 5,000, i-deliver nyo. Ako nang di-deliver sa Bayambang, Malasiki, Kalasyaw. Ako nang di-deliver. Kayo nagde-deliver sa Bayangbang. Ibibenta rin nila. Ibebenta rin nila, no? So sa inyo, sir, direct na, no? Direct na. Direct na sa akin. So sa inyo na yung nipa. Hindi naman. Bale, Kinukuha nyo rin dyan sa mga kapitbahay nyo. pinapakyaw. Pinapakyaw na rin. Pakyawan na rin Isang pala araw, guys. kahit kumuha sila 5,000, 10,000, meron ako. Hmm. Marami yan talaga. Sir, may Facebook account po ba kayo? Ay, hindi ko ginagamit. Hindi nyo po ginagamit. Basta hanapin lang kayo dito. Yung ginagamit, meron ako. Si Sir Gabriel. Ano pa apelyido niyo kuya? Delphine. Si Sir Gabriel Delphine. Tanong nyo lang siya dito guys kasi wala siyang
Facebook account pala, no. Yung contact number niya lang guys, kunin natin mamaya at ilalagay ko sa baba para makita nyo. Ayan guys. Okay guys, ayan, nandito naman tayo sa bandang gitna guys, no. Galing tayo doon kanina, nakausap natin si Kuya yung nagpapawid ng nipa. Ayan. Ito guys, oh. Pwede kayo dito mamasyal guys. Ayan, maraming namamasyal guys, oh. At medyo na guys, no, palubog na yung araw kasi tayo pumunta eh. At nandito si yung kaibigan natin guys, no. Nakita natin dito. Si Sir Marco. Marco yung pangalan, di ba da? Di ba? Sir Marco, ayan. Sir, kumusta? Okay lang naman. Dito pag nag-iisa. Buti naglalanghap-langhap kayo dito ng sariwang hangin, no. Saan pa uwi mo? Saan ko sa Bugalyon pa? Doon pa mismo sa bayan. Ah, Sir Marco, apelyido niyo, Sir? De La Cruz. De La Cruz, ayan. Shoutout kayo sa mga kababayan natin sa Bugalyon, Sir. Shout out pala sa mga taga Bugalyon. At sa Talaga dito. sa mga 115 di ba? Galing kayo ng 115 construction. Ayan. Shoutout daw sa inyong lahat diyan. Ayan, shoutout kayo sa 115 construction, Sir, na dati yung binabantay. Kila Mang John. Si Mang John. Buhay na buhay pa yan si Mang John diyan. Ayan, shoutout sa iyo, Mang John. Ayan. Si Madam Abel. Si Madam Bell. Ayan. At kay sa chip nyo si Eloy. Ang pangalan pala doon, Eloy. Si Sir OIC. Ayan. Shout out sa iyo daw. Ayan guys, at nandito tayo guys, oh. Ito guys, ginagawa pa lang, no. Ito. For pa to? Under construction pa to guys. May ilalagay pa raw ito ng mga upuan tsaka lamisa. Tulad dati. Ito kasi bumigay kasi ito guys. Yan, oh. Ayun guys, yan lang yung tulay ng Banyaga. Bandang dito sa taas lang konti. Open naman to. Hindi bawal dito mamasyal guys, no. Open pala siya. Mamasyal lang kayo dito mga guys. Sa mga taga Bugalyon, ayan. Mamasyal lang kayo dito. At open pala to. Akala natin naka-private na. Pwede pa pala. Pwede kayo dito mag-picnic guys. Ayan, oh. May dyan, oh. Ayan, yung kubo-kubo dyan guys. Free pala yan. Walang bayad. Ayan. Ayan, oh, maraming namamasyal dito guys, oh. Ikutin muna natin. Palubog na pala yung araw guys, no. Kaya medyo madilim na. Yung doon guys, tulay na yan guys. Tulay ng Banyaga. Kapag nandun kayo sa tulay guys, tanaw nyo na dito. Bali, maganda pa siya lang dito guys kapag umaga. Yung pasikat pala yung araw guys, yung umagang umaga. Pwede kayo dito mamasyal, mag-jogging, ayan. At ito guys, pagka palubog na yung araw din, sa hapon, umpisa ng mga alas 4, 4:30, ganun. Pwede nang mamasyal dito guys. Saan ko na ibanda di manay. Ito guys, maganda na pala dito sa guys, no, naglalakad tayo dito. May mga
ano na siya dito guys, steep. Tapos may mga, ito guys, pwede na rin to upuan guys, yan oh. Yung mga semento na yun, pwede na rin upuan kasi hindi naman siya mainit. Pagka ano lang, pagka tanghali siguro mainit to kasi semento lang to, walang bubong. Yan. Magandang hapon po. Ayan. Ayan guys, kunti yung namasyal ngayon no. Kasi umulan pala kaninang hapon. Kaya kunti yung pumunta dito. Ngayon lang yung time natin na makapag-vlog dito guys kasi marami din tayong pinupuntahan no. Ayan si sir at saka si ma'am. Okay. Ayan. Hi kayo ma'am. Hi kayo sir. Hi guys. Taga saan kayo sir? Yan lang sa Sokoni kaya. Sa may barangay Socone. Ano apelyido niyo sir? Estrada. Estrada. Pangalan po? Eric Estrada. Eric Estrada. Single pero with girlfriend. Walang takas eh, no? Kasi kasama eh. Yari si Sir, oh. Hindi wala na. Kasi marami nang makakita dito. Si ma'am. Ayan. Ano pangalan niyo ma'am? Sarah. Si Ma'am Sara. Apelyido niyo po? Bravo. Taga Samat? Connie din po. Taga Samat, maraming Bravo doon. Socone. Ayan, magkapit bahay lang kayo? Medyo malayo sa kabila. Sa kabila sila, sa kabilang banger. Ayan guys. So, sir, shout out kay sir sa mga sa mga kababayan natin dito sa Bugalyon. Yan, sa mga kapitbahay nyo sa Barangay Sukuni. And shout out kay sir, huwag kayong mahiya. Andyan na yan eh. Kikita na nila yan. Sige sir, thank you. Ayan guys, nahihiya si sir. Okay guys, ayan palubog na yung araw guys no, padilim na rin dito. Ayan. Tayo uuwi na. Ayan. At maraming salamat pala sa lahat ng mga sumusuporta sa maliit na channel na ito. Yan, inuulit ko yan palagi para alam nyo guys na nagpapasalamat po ako sa inyo. Maraming salamat. Kung wala po kayo guys, wala rin itong channel na ito. Yan, kaya maraming salamat mga guys sa binibigay nyong suporta. Parang ganito guys, so isang pamilya sila, nandito sila, no? Agipin na rin natin guys kasi nandito na rin tayo eh. Ito guys oh. Parang ganito guys, isang pamilya sila, ayan. O di ba? Dito na rin sila nagpe-picnic, nagbabaon. Ayan. Makikain na rin tayo. Kung may baon sila guys, makikain na rin tayo. Magandang hapon po. Ay, ubos na. Makikain sana ng pizza. Thank you. Makikain sana ng pizza. Naubos na po. Wala na? Ayan guys, at wala na daw. Ubos na yung nila guys, baon pala no. Ayan. Sir, taga saan kayo sir? Laguna po. Laguna. Bakasyon lang kami. Ayan, taga Laguna sila ma'am pala. Laguna kayo lahat? Hindi po. Sa sila. Dito lang din po kayo ma'am. Taga saan po kayo dito ma'am? Sa Umanday po. Ay, Barangay Umanday, Kupang. Majong po. Majong. Kasi may mga viewers tayo dyan sa Barangay Kupang. Hindi ko natin alam dyan sa may sa kanila ni ma'am. Or sa Mel Resort. Hindi natin alam dyan guys no, kung may tayo. Basta Umanday, halos marami tayong supporters dyan. Ayan. Anong family name nyo ma'am? Anong nyo? Estrada po. Family Estrada. Opo. Ayan, Family Estrada pala sila guys. Ayan. Shoutout pala sa mga Family Estrada dyan sa may... Seriola. Abad. Okay.
O, lahat na. Okay. Okay guys, hanggang dito na lang muna at maraming salamat. At kayo'y open na pumunta dito guys pagka tuwing hapon. At saka yung umagang-umaga. Pwede kayo dito magbaon guys. Parang sila ni ma'am nagpe-picnic sila. Yung iba galing pa ng Laguna. Pumunta lang dito guys para mag-picnic. Ayan. Mayaman sila no. sana all guys no. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang muna. At maraming salamat na naman ulit. Ayan. Thank you.